Kain tayo mga kailong. Pero sa may olive na wala. Olive ang chili. Yung may olives. Ito may banana. Ito may tayo naman natin kahit. Ano yung pinanap ko ng kalalit yun? Yung basa nila, kapag ano. Ang ito ko na rin na namin sa pangwasan niya. Kain tayo ng mga kailong.
Available ang mga breakfast ng gabi. All day.